minsan parang wala ano? akong panty, di ba? Ang laki ng tenga. Yung elepante. Nung nasa loob ng panty. Kaiyak naman. Alam mo yung nanay elephant tapos pinupush niya yung truck. Hindi mo na matulak yung truck, nasa ilalim yung ano. Storbo talaga yung mga truck sa aming mga elephants eh. What? Anong elephant? Ba't kasama ka? Ang pantalon ko laging elephant pants lagi malalaki. Elepante. Tsaka yung minsan parang wala ano? akong panty, di ba? Sabi ng mga driver ngayon, Sana all. Hindi ako nagpapanty sa bahay. Ba't ako magpapanty? bakit panty ba nag-uusapan? Elepante. Elepante! Oo, kaya elepante. nga, Pang kanor magaling magtanggal ng elepante hose. May mga tatawid na mga hayop. Oo. Kaya Walang pinagkaiba sa mga babaero eh, di ba? ano na namang kinalaman ng babaero sa elepante? Sa panty. Oh, di Sa ba? elepante, wala. Mahilig magbaba ng panty. Oh. Hindi nga nila kasalanan. Gusto kasi gusto rin naman ng babae eh. Inamoy ko. Yung panty? Yung elepante. Naka-display sa Manila Zoo. Yung elepante. Last ko na. Na mag-elepante. Na magpanty. Ng ganyan. Ay, ganyan yung panty? Ang laki ng tenga. Yung elepante? Nung nasa loob ng panty. Ingat mga drivers, kulubot yung panty. Yung nasa loob. Ma-brown. Yung elepante. Yung nasa loob ng Tigilan na natin to. Nakakatakot na. Nakakatakot yung elepante. Yung nasa loob ng panty. May ngipin. Aray, kinagat ako. Nung nasa loob ng panty. Sikip! Ng panty. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.